Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga una punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ting-ding-ding. Itong adobong kangkong. Ayan guys. Adobong kangkong na merong tuyo. Tapos, itong paksiw na isda na merong tawag dyan, ampalaya. And then meron akong isang saging, Pepsi, walang kape ngayon guys, mag-aalauna na kasi. Tapos meron akong kanin dito. Yan guys, gutom na talaga ako guys. First meal ko pa rin, pa lang to. I-shout out ko pala ang aking first honor, no? Ang aking first honor na nag-comment sa aking video kahapon ay si Cathy and Kids Vlogs. Yay! Congratulations Sisi, at ikaw naman ay first honor dito sa aking tahanan. Ayan, i-shout out ko rin pala ang aking first honor sa aking LS kagabi, no? Sa aking LS kagabi ay si Danilo Jr. Vlogs. Ayan, Boss Danilo Jr. Vlogs. Salamat at ikaw ay first honor sa aking LS kagabi. Ayan, ilalagay ko ang iyong mga pa-banner dito, okay? So, ayan na nga, no? Huwag pong kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell at mag-like sa aking mga friends na si Danilo Jr. Vlogs at saka si Cathy and Kids Vlogs. Ayan. Thank you talaga sa inyo, boss. Mga sis, thank you talaga. Ito, kakain muna ako. Ako yung naglalaway na talaga, guys. Gutom na ako. gutom na talaga ako, guys. So, pagpasensyahan nyo na, i-shoutout ko yung iba mamaya. Kakain muna ako. Ayan. Kain muna ako, guys. Talagang gutom na ako. Ayan, oh. Ayan, ang aking adobong kangkong. Ayan. Magpapalaway ako, adobong kangkong. Ayan. Ayan, thank you Lord. Meron pala akong sili dito guys. Lalagay ko dito yung isa dito sa kangkong. Ayan, para merong anghang-anghang. Tapos yung isang sili dito sa paksiw. Ayan, wala na masyadong sabaw yung paksiw. Okay lang yan. Gutom naman ako kaya kaya kong kainin kahit ano. Sarap guys. Sarap ng paksiw guys. Nandito na naman ang mga sulong guys, eh. Yan, saging guys. Gusto kong inuulam tong saging guys, lalo na pag mayroong paksiw. Tinasabay ko siya sa kanin. Adobong kangkong. Pepsi. Sarap guys, ang lamig.
Ang sakit talaga ng likod ko guys. Ipapahilot ko talaga to sa aking ate mamaya guys. Siguro sa pag ano to ba, yung mag-LS God, tapos palaging nakayupo lang. Tapos mga ilang oras kaya ako nag-LS, 2, 3, ganyan. Kaya ang sakit ng likod ko talaga guys. Ipahilot ko to mamaya sa ate ko. Nabusog na ako. Busin ko lang tong kangkong. Sayang naman. Ang dami ko ng kalaban dito guys. Merong langga, merong langaw. Merong buhok. Ay, naku. Busog na busog ako guys. Parang hindi na ako makahinga. Parang hindi na ako makahinga sa busog guys. Ang tagal ko mag-burp. Ang dami guys. Anyway, tapos na akong kumain guys, no? Naubos na ang aking kanin, naubos na ang paksiw at ang kangkong at ang aking saging. Wala tayong mangga ngayon, kaya saging muna, no? Ito na nga guys, shout out ko ulit ang aking mga first honors, no? Honors talaga to guys kasi dalawa sila. First honor sa aking LS at first honor sa aking video kahapon. Ayan, shout out ko si Cathy and Kids Vlog. Siya yung first honor sa aking video kahapon. Tapos si Danilo Junior Vlogs ang first honor sa aking LS kahapon. Ayan, salamat talaga sa inyo guys ha. Thank you talaga. Ayan, palakpakan naman tayo. Ayan. Salamat. Ayan, followed by Mr. Uran, Mingming Cats, Danilo Junior Vlogs, Vlogstar Loof, Kirsten Canoy, Jerrian's Garden, May Sam, Pamilya Espinosa PH, Jean Ramos, Jem McWigan, Ate Ana's Vlog, Chloe and Ed's Concepcion, Liza Flores, King Observer Buhay America, Karen J. Ribaha, Master Skylab, Evelyn Johnson, Kate the Girl, Joyce Castrodes, and the Carol Family Vlogs. Ayan. Salamat guys sa inyong patuloy na pagkomento sa aking mga videos, no? Naway patuloy nyo akong suportahan at hindi kayo magsawa. Thank you talaga guys at gagawin ko rin ang lahat para ako'y makabalik din sa inyo. Ayan. Thank you po. Wag lang po mainip ha kung hindi ako nakakabalik kaagad. Medyo medyo busy lang kasi kaya sana ay maintindihan nyo. Pero wag kayong mag-alala. Ako na may talagang bumabalik. Bumabalik ako guys. Hindi ako nagpapaasa. So, ayun na nga. I-shoutout ko rin pala ang mga umaten sa aking LS kahapon, no? Ang umaten sa aking LS kahapon ng gabi ay sina Danilo Junior Vlogs, Mingming Cats, Ellie, ang aking tropa to, mga kalapatids, mga kalapogi, si tawag dyan, si Ellie, si MC Kulit Loof TV, Jay Lucinario, Algin Pineda, Play Stephen Kaugiran, Jerrian's Garden, Joel Pautan, Motovlog, Aling Pepay, Master Loof TV, Exploring Israel, Pax Rain, Rosalie Holgado, Renalyn Quindoza, Master Skylove, Pamilya Espinosa PH, Riri's Channel, Annaline's Journey, Maninay, and Youngsters Vlog, of course. Ay, andito na naman ako sa aking handwriting eh. Parang hindi ko talaga maintindihan to. Ewan ko ba? So, ina nga guys, no? Ano na ngayon guys? Friday pala ngayon guys. Naku, game night natin mamaya. So, huwag kalimutang pumasok ha. Huwag kalimutang pumasok sa aking LS mamaya. Ayan. Siguro mga 3 oras mahigit tayo mamaya kasi meron din tayong sponsor. So, mga 6 games yung ipapalaro natin mamaya guys. So, antabayanan at sana ay, ayan, see you soon. See you soon talaga. Oo. So, 6 PM nga, 6 PM ako magsa-start. So, dapat ma-upload ko na tong video na ito, ma-edit ko na, ma-upload at makapag-prepare na ng mga papahulaan mamaya. Ayan. Thank you talaga guys and see you again tomorrow. Ayan, ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan. Bye everyone, see you tomorrow.
ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.